Dami. Paano yung mag-umpisa? Kaya natin to, di. Ayusin natin to. Hi guys! So ito ngayon, iniwan na kami ng kasama namin dito sa bahay. Kami lang mag-isa. Iniwan lang magulo ang bahay. Tignan, pakita mo. Pakita mo. Parang disaster. So ngayon, ang gagawin natin, syempre magliligpit. Titignan natin ang before and after. So tignan muna natin yung gulong iniwan. So dito sa baba, tignan naman natin sa taas. Wait lang, kusina mo. Tiyan. Parang binagyo. Parang binagyo ang aming kwarto. Diba mas sa kabila? Nakakita niyo guys. So ayan, mukha siyang basurahan ngayon. Pero, tignan natin kung paano natin mapapaayos. Ayusin natin. Tapos titignan natin kung maganda mapakalalabas. Tara, umpisa na natin magligpit. Let's go! Umpisa natin magligpit dito sa taas. So, dami. Paano yung mag-umpisa? Kaya natin to, di. Umpisa na natin. Yung mga... Pagod ka na, nagsistart pa lang tayo. Marami pa sa baba. Actually, yung tinitignan ko siya, parang hindi naman siya ganun karami. Makalat lang talaga. In fairness, ang init. Ito na exercise ko! Pagpapayat yan. Ayan, nagwawalis na siya guys. Actually, hindi ko pa rin alam kung paano siya ayun. Inisip ko siya kaya nagwawalis-walis muna. Bigat in fairness. Tulungan kita. Hindi kaya. Tulungan kita. Hindi kaya. Mi amore. Yan, o, parang may stand pa naman. Mazinger. Karton na lang yan guys. Nandun sa babae, yung Gundam niya. Batman. Wala, nasa na yun? Yun. Siyempre, ang aking paborito, si Voltes 5! Wow! Hilig siya sa mga Gundam guys, tsaka sa mga robots. Share ko lang. Si Piggy! Lumihong si Piggy. Diyan ka na, Piggy. Piggy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 1
Oh, strong naman. Superman. Sorting out. Sorting out. Out, out, out. Ating kayamanan, piso. Ayan, ang laman. Ang aming bangko. Bangko din. Oo. Kabila, mamaya natin finishing touches. Almost Medyo na. magulo pa siya. Pero, at least di na kasing nawalisan na rin. So, sa kabilang kwarto naman tayo. Whew! So, ayan guys, ako naman yung magsusort. Ang hirap ang dami pa namin lilinisin. Pero, kakayanan namin to. Ito siya ngayon. Kasi naging bundok ng mga damit. Kailangan pa siya tupiin. Later, papakita namin yung after ng paglilinis namin na mag-video kami. So, ayan. Sensya na sa bilbil ko. Sabi na natin. Yan, natupi ko na siya mga bessy. Natupi ko na siya. Ha ha ha! Almost done. After all, Ay! love is truly right. Game. Game. So guys, kabilang kwarto na yung linisin natin. So, daming agyo-agyo na. Hindi naman pala siya ganun ka, overwhelming lang siya tignan ganina yung gulo pero Pero hindi naman hindi naman ganun ganun ka, Mukhang hindi na maaabuti ng 2 araw pag liligpit namin dito. Mukhang kaya namin ito ng 1 day guys. May piso to. So ito yung ginawa namin sa kabilang kwarto so far. Hindi pa siya tapos din talaga. Pero mas organized na siya kaysa kanina. Gagawin namin siyang parang bodega storage room. Kaya puro ganyan. Mamaya ayusin pa namin. Yan, tuloy-tuloy lang ang pag-aayos hanggang matapos. Ako, Becky. Pagod guys. So ayan, almost done na tayo dito sa kabilang kwarto. Next naman natin, ayusin natin, lilinisin din natin yung baba naman.
So, ayan. One eternity later. Guys, ipat na namin siya ng pwesto. Ayan, nilinis na namin tong pangalawang kwarto. Ayan. Next naman natin yung baba. Dito medyo magulo pa. Mamaya isusort out ulit namin yan. So, ito guys, medyo makalat pa sa baba. Itong maliit na portion pa lang yung nalinis namin. Ayan na siya. Parang naging computer shop. Ang aming mini workroom. Kamusta ka dyan? Okay naman. Tinatry out ko yung internet natin dito sa Pagod ka na. Pagod ka na, di. Ito pala nalinis natin. Pahinga muna ulit. Ako. Ano masasabi mo? Nakakapagod. Pero dito makalat pa eh. Mamaya linisin pa namin yan. Day 2. What's up? Ito na. What's up? Day 2. Ayos na naman. Day 2, hindi namin kinaya ng day 1 eh. So, ayun guys. Yun na nga. So check out yung ayusin natin ngayon. Yung mga nakatambak na gamit dito sa isang kwarto. Ayun po. Hindi pa kami tapos. Medyo madami-dami pa to guys. Pero kaya na natin yan. So, mag-umpisa na tayo mag-ayos. Baka sana matapos today. Pagod na. Is, kumusta na tayo? And, ayos na siya sa wakas. Ito na yung magiging pinaka-storage room namin. Ayun sa kabila, kumusta na din. Konting ayos na lang na ito. Hi guys! Hello! Ito na, tapos na ayusin yung mga kwarto at saka dito sa... Ano saan ba to? Sala at saka yung dining area. Yes, Meron pang mga ayusin dun sa kusina at saka sa harapan. Pero susunod din, pagod ako. Pero yung main thing, yung sa bahay mismo, okay na. Yung sa likuran tsaka yung sa harapan na lang ang ayusin. konti na lang. So, nakita nyo na kung gaano kagulo siya nung una. Ngayon, tignan natin yung pagkaayos. Yes, So, yes. tour na kayo. Ni Let's Charmaine. go. Let's go. Go, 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 go. So, second floor muna tayo. Papakita ko sa inyo. Yung after namin siya malinisan. Ito na yung kwarto. Ito na yung bagong kwarto namin, guys. Wow! Ayan na siya. Tapos, yung kabilang kwarto, yung dati namin kwarto, storage room na siya. Ayan na siya. Wow! So, na-sort out na namin siya. Ayan. Medyo makalat nung una, pero ayan, maayos na siya, guys. So, dito naman tayo sa first floor. So, ayan, makikita niyo si Alvin. Ayan na, ito na yung, yung bagong ayos ng sala namin. Ito, naman tayo, guys. Ito yung mini office namin. Office talaga. Charot lang. So, ito na yung yung computer room. Mini. Oh, yan. Mini lang siya. Ito na yung dining. Oh. Tanan. Ayan na siya.
Tapos, yung dito, nilinis na din namin siya. Ayan. Tsaka dito sa likod. Konting linis na lang. Dito medyo magulo pa sa likod. Kasi yung dito sa kitchen, magugas pa kami later. Yung CR medyo magulo pa. Ito na lang yung ano. Lilinisan namin. Tsaka yung sa gate. Ayan. Ayan siya guys. Yung medyo magulo pa dito. Yan pa yung ayusin namin. Huwag magulo. Ito yung aso namin. Nagpukulit dyan. Ayan. So, ayun. Almost done na tayo. Kumusta sabi mo, Di? Okay, nakakapagod. Nakakagusto na namin actually. But, sulit naman. Pag nakikita ko yung ayos ng ano ngayon, medyo maaliwalas na okay. Hindi siya magulo. Konti na lang, matatapos na kami. Woo! Bali, susunod video naman natin yung ano, bakit pakita natin kung paano namin naayos talaga yung ano. Ngayon, pinakita na nga before and after, hindi na pinakita yung iba. talagang paano namin inayos. Pero susunod baka mas pakita naman namin kung paano inayos. Paano namin ayusin yung sa likod tsaka yung dito sa harapan. Lalo dito sa harapan kasi medyo mag-isip ako mabuti para maging maganda ganyan. Sige, until next time guys. Bye-bye.